Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So far today, unboxing GoPro Hero 10. Bagong labas po ito. Na-release yan September 16, 2021 dito po sa New Zealand. Excited na po akong gamitin ito. Ito yung pinakaunang GoPro na gamitin ko sa aking pagpa-vlog, ang Hero 10. So ang price po nito is 850 New Zealand dollar. So pag i-convert natin ito sa Philippine money, mapatak siya ng 29,000 pesos plus. So tara guys, unboxing na natin po ang Hero 10. Ayan po siya. So I'm excited. Ayan po, wala pa po itong sira. So lang po ito binili. So tara na, ito na po. Buksan natin yung seal. So pagkahirap, ba't ako magbago? Kailangan mahirap. So ayan, papakita ko sa inyo ang GoPro. Ayan po siya. So may ano na siya, may bag. So protektado siya dahil ano na po ito, plastic. So may bag, kahit pwedeng i-travel ko, hindi siya madamage sa GoPro. So tara, buksan na po natin ang loob nito. Charan! Wow! Ayan po ang bag ng GoPro ko. So ito po yung cable para sa kapatid sa charger. Ayan. Ito naman po yung clip. Ayan, may ano siya, double adhesive. Ayan. Tsaka ito yung ayan, battery. Bago-bago pa, nakasilid pa. Ayan po. Ayan. Tsaka po ang accessories niya. So ilalagay ko yan dito. Ayan. Ayan po mga accessories niya. Tsaka ito yung lagayan niya ng GoPro plastic siya. Ayan po. So kapal, kaya safe na safe kahit mahulog siya. Hindi. So ayan po. So kunin na natin yung GoPro Hero 10. Ayan. Wow. Ayan po siya. Wow. So napakaganda siya. Ayan po. So may silyado pang white. So sabihin branded na branded siya. Ito po ang battery niya is 1720 mAh. So mas mataas ang kalidad nito. Tumatagal siya ng 2 oras mahigit. Ang resolution ng Hero 10 siya, ang resolution nito ay 5.3K, 5300K resolution. So napakaganda kumpara sa Hero na. Hindi ko po alam nung kasi first time na nila ako, kaya ito mas maganda. Ayan po. See, maganda niya. Ito yung mga ano niya. Ayan po, GoPro sticker Hero 10. Ito naman po yung ayan po. Ayan pa. Number 1, ito yung mga description kung paano may symbol. Ayan po, hindi ko malaman. Ito yung mga information. So mga 3 page lang daw puro English, kaya binasa ko lang English. Iba hindi na kasi ibang lingwahe na. So ayan po. Ito naman po ang lahat, ang laman ng GoPro. 23 megapixels, tapos 5.3, 4K 120, 2.7K to 40, 30 feet, 15 meters waterproof, lalim, voice control. So ano siya, voice command is 8 times slow mo.
Tsaka meron siyang data overlay, time wrap 3.0, tsaka live stream. So pwede ka mag live stream dito anytime. Tsaka super photo XR plus raw photos and uploaded automatically to the cloud. And then webcam mode, tsaka mode red. So ang pinakalabis nito ang Hyper Smooth 4.0. Ayan po, 4.0. So ganyan guys. So ayan na po ang accessories ng GoPro. Ayan po, Hero 10. Diba? Kung gaano siya kaganda, pwede na po ito pang fishing sa dagat, spear fishing. So napakaganda po ito. So, ito po pag gusto mo out of town, so